daw ni? Janela. Dear Janela Princess Guta. Ikaw, Kuya Kyle. Kai. Kaya mo lang. Hey, bye. Kasi hi. Anong color to? What color? Blue. This one, what color? Hey. Yan ang aming camp light worth 150 pesos from Xiaomi. Partner nyo lang sa power bank or mini power bank. Ayos na. Tingnan nyo ang galing sa kaliwanag. So pag may apat ka ng ganyan, para ka ng carnival. So usually naglalagay ako siya sa harap, tapos isa sa likod. Siyempre para hindi matisod sa mga guidelines natin. Napakarami nating guidelines. Okay pa naman ang waterproofing ng ating tent. So ngayong gabi medyo maambon na. Yan talaga yung habol natin eh. Pag nagcamp tayo masarap maulan. Yan yung gabi effect.
Lagyan ko na siya ng plastic para kahit umulan, safe yung ilaw mo. Safe ang power bank. Ayan. So ano ba yung itim na yan? Duct tape po yan. Duct tape lang. Ikot nyo lang sa poste o kung saan man. Ayos na. So, itong tent na ito pang Decathlon. Actually okay siya eh. Gusto namin yung waterproofing niya. Kaya lang, kapag ka nasa sa campsite na medyo mainit, ganito ang gawin nyo. Yan, tingnan nyo. Yan, para maganda-ganda yung ventilation nyo, maganda yung pasok ng hangin. Pero kami kasi malimit, gusto namin sa malalamig na campsite. Ito number 1 sa amin, Tanay. Bukod sa malapit, malamig yung campsite dito. Tapos perfect weather, laging umuulan. Pala si Trek. Bakit? Lagi ko siyang dala. So, pag nasa campsite ka na katulad dito sa Tanay at meron kang kulang na kailangan mong bilhin, nabilis kang makakapunta sa mga tindahan. Lagi ko siyang dala. Liwanag pag kumikidlat eh.